Nak sebon tawag ko. Baba lang ginulat ako.
ganyan na ngapaw-ngapaw. Bakit daw? Japan, China. Apaw, limada ka na apaw yun, napili ka. Ate, nakamintas jigit ka no, magantaw. Sige, may sa. Pagsala kayo ka ng waliman dito, kinato nakapuraw. Kung nagpailig ka, naabak ka. Kung disqualified ka. Kung. Sige na, dila kayo. Kaya yung Japan. Sige. Disqualified ka. Overacting. Ayan na may sa. Kaya dahil nakaduyaw, number 4. Ta. So, limada yan, diba kayo? Ta. Music bistro. Limada na, disarada. Yan. Sululo na. Nangapat na kang aming 5. Pangpanggap na lang ang balbalada ta kita. Determinate na po. Mapaw. Kayo. Pagkaya nito kasaan kayo. Poblasyon Soul. Kasama nga po ni tawan niya po EPC. Poblasyon Soul. Aribo. Oh, next. Nagkasan po sila, boss. Doon, nga po si Timbayan na nakipit sa taga-doon sa Aribo. Oh, next. Japan. Taga-no ba, Brad? Kayawutang, Brad. Kayawutang. Taga-Kuwata, Japan. 1,000. Taga-no ka, sir? Japan. 1,000. Oh, next. Adami may sabaw. Nagkasan po sila sa... Taga Sitio, Masarakan. Ay, Masarakan. Mabilis. 1,000! Oh, public, 3 daw. Mabilis.